Kaya po mga ka-vlogger, paalis na po kami. Ito, Ready yan. na. Ito po isa to. Munting na di makasakay. Mga ka-vlogger. Day 1 from Singapore. Breakfast lang po kami at papunta na po kami ng 1°15 Marina para check upin po yung boat. Style is the answer to everything. Fresh way. Thanks, Ulram. Thank you, everybody. Thank you. Thanks for the support. Have a safe trip. See you guys back soon. Yeah, let me know. See you in the Philippines. Thank you. Thank you. Thank you. Ready na kami. Gapat ka sa loob.
What's menu for the day? Wow! So okay na. Okay na. Pansamantagal. Pagmatagal. Okay. Say hi muna sa mga fans. Hi. Hi vlog. Welcome to my guys. Kapsa na tayo. Masperado. So refueling tayo, no? Kap? Gusto kap? Thank you, Ben, ha? Thank you, ha? Salamat, ha? Ako din. Kap, anong ginagawa mo? Naglalaba. Ha? Baka pwedeng pasabay ko na to. Hindi sir. Pagkakaalam ko parang ang Kota Kinabalu, Sabah, sakop ng Pilipinas to eh. Pero ang linis ang ang marina nila oh. Sana ganito rin sa atin. Ito refueling station nila oh. Linis ng ng Sabah, Kota Kinabalu. Ito lang ang nagdudumi oh. Palibasa Pinoy oh. Ayan oh. Kap, anong gagawin mo? Shower? Mag-check sa sir, propeller natin kung wala bang sabit. Ganun ba? Eh, ba't may shampoo ka? Mamaya pagkatapos. So, shower while
working. Yes, sir. Very good. Bus na ano ba? Parang Busy city rin eh. M300. Sikap, kala ko kapital lang ng boat, basketball player pa. Yun lang. Kinapos lang sa heights. Linis ang palengke nila. Nabarya na, oh. Linis ang palengke, oh. Oh, linis. Ang may-ari. Yeah, we're leaving at Kota Kinabalu. And yun, enjoy kami rito, masaya. Masarap. Malinis. Sana ganito ang Pinas. Sana all. Sana all. Sana all. Kaplino! Yes, sir. Sana all. Sana all. Malinis ang Pilipinas. Katulad dito. Anong ano tayo, tatalino? Sir, Kap? Anong ano? kung natatanggal ba? Kung Ah, natatanggal, okay lang. okay. Ayun oh, may plastic eh. Ayun oh. Ayun, basura na naman oh. Ay nako. So, dapat talaga mahalin natin dagat eh no. Ano suggestion mo, Tatalino? Huwag magtapo ng plastic sa dagat. Oo. Kasi tayo rin mahirapan eh. Yun. Ano dapat itapon? Yung... Sigarilyo. Yosi lang. Wala ka sa yung spread. Yosi lang, Yosi. Oo, kala ko tatapon mo yan.
Tatalino, ba't may martilyo ka? Kailangan ko sir, kasi Ha? matigas yung buto eh. Kailangan ko sir muna yung gitna ng buto para yung malambot. Matigas ko malaki na sir. Hindi ba kailangan mo ng pako dyan? Hindi na sir. Hindi na. Sigurado ka yan lang ha? Aba, yan palang style ha, martilyo. Very good. Siguraduhin mong masarap ang luto mo dyan ha, chef ha. Lutuin natin sir sa Star Margarine. Ayos. Meron pa tayo? Luxury, Star Margarine. Aba. Butterfly. Aba. Hi, butterfly. Tatalino, Sir. hindi ka ba nagsasawang maglinis ng isda? Hindi sir. Ha? Kasi kailangan to eh. Ito yung hinahanap natin eh. Mula Singapore, ito yung kailangan natin. Nakakailang ka na. Parang feeling ko hirap na naman maglinis. Dapat hindi kapitan kinuha mo eh. Dapat chef. Tatalino, Sir. ba't may martilyo ko ulit? Para pang ano sir, hindi kaya pagkamay lang iiwan sa isda eh. Matigas yung buto nito. Wala ka naman kutsilyo. Meron po sir. Ay, meron. Ano plano dyan, chef? Kapitan? Kilawin. Sarap yan, may beer, no? Ayos. Ayos. Yummers, oh, yummers. Chef Captain Logro. What's the menu for today? Inihaw na kaniki Ayun, oh. with garlic, Ayun. pepper, Ayun. with luxury butter. Ayun. Mamahalin. Luxury. Isa lang. Ayan na, oh. Ayan, oh. Isa lang. Tigi-tigisa lang tayo. Dapat tiga-anim tayo. Ikahanin sir. Ha? Inilaw sir, saka sinigang. Yummers, oh. Tatalino, oh. Walang ginawa kundi maglinis ng isda. Pagbalik niya sa ano, pagbaba ni Tatalino rito, chef na to. Ayaw nang mag-deliver ng boat yan, chef na. Kap, good morning. Good morning, Uncle Dan. Kuya, okay lang ba pwedeng magparada? Pabantayan ko sa'yo. Ah, sige. Mamaya lang ha. Sige, ano pangalan mo? Mark. Yarba. Sige, thank you ha. Ayun si Kuya binantayan talaga boat namin Ayun